Maray na buhay with Kuya Noy! Happy Sabado morning mga kadistrito. Welcome sa pinaka-enot na episode sa bulan ng Marso. As in, syempre, dahil mo kumpleto sa tuyang barkadahan kung Mayo ang mga satuyang mga kairibanan. Syempre, di ba? Ang satuyang MBN host na si Miss Iris. Miss Iris, hello? And ang panduwang magayon na daraga, si Miss Alex Urino. Good morning. Good morning, Alex. And syempre, ang satuyang Miss Bicolandia, si Miss Rain. Hello, marhay na aga mga Marhay na kaibigan aga. ko. Good vibes morning sa satuyang mga netizens na nagdadalan sa Facebook and YouTube channel ni Kuya Noy. And shout out also to our avid listeners and viewers, lalo na sa radyo. We are also aired simultaneously via DWIZ, Bossing FM, and DWOK FM. Yes, thank you Miss Rain. And syempre sa kada episode, ang satuyang mga kadistrito ang satong inspirasyon. Oh, and speaking of viewers and listeners, maray pang basahon taan sa indang mga greetings live sa satuyang programa. yo. Arog na lamang ni... Sabi po ni Vice Kadag, mabuotan ka talaga kung Nonoy magtuto. Vice Kadag. Hello, Hello, Ate Vice. Si Ate Vice. Bisado ko yun si Ate Vice. Vice Kadag. Si Ate Vice Mayor. Di ba? Vice Kadag! Hindi mo bisado siyang Vice. Di ba? So may Actually- artist na nag-arog-arog kay Mayor? Kamukha kanya kaya baga si Mayor. Medyo hawig baga sila ni Mayor. Actually, Oo. ngayon ko lang Iyo, di ba? Si Vice Kadag Mayor. Yes. Minsan nahiling ko kayo sa Facebook. Hi, Vice Kadag. Thank you for texting. Alright, igon po kita ang greeting hali kay Karen Masapol. Sabi niya, more power po kung nonoy magtoto sa program nindo and God will bless you always. Dinalan ko po sa first episode. Wow, Nice. Thank you, Miss Karen. Thank you so much. Also, from Sir Fermin Rabosa Jr., Sir, keep doing good to everyone. And Bon Voyage, Sir. Bon Voyage. Wow, Bon Masendo ako. Voyage. Masendo ako. Nasa intro kasi Kuya Fermin, masendo. Yaw lang po ako digdi sa Naga Pirmi. Ang pinakarayo ko pong nadudumanan, Ocampo. But thank you so much. Para pirmi siyang nagdadalan sa tuya, si Kuya Fermin na Robosa. Wow. Thank you. And igwaman kita hali kay Bencio Encinas. Salamat sa pagpaugma sa mga katoda, saka sa pagtabang sa inda. Ingat po lagi and God bless you all. Katoda. Anong katoda? Katoda itong, grupo yun ka mga Para pa Jack. tricycle and operator association. Visitation mo? Oo, actually katoda. nagdigdisinda sa tuya. Okay. So nagagad-sinda ning sponsorship na basketball. Sabi ko bako lang basketball ang tatao ko sa Indo. Since mga sinda mga para tricycle driver, tatawan ko kamo niya ako ni mga pang-insurance, uniform. So magayunon maugmahon ining grupong ini. Mga katoda. Hello mga katoda! Marhay na aga mga katoda. Si Say nag-greet sa imong taga-katoda. Si Bencio Encinas. Si Bencio. Thank you, Kuya Bencio. Kuya Thank you. Inisaro man po sa satuyang mga paradalan, magayon po pag ulay-ulayan ang buhay. Bilang sarong ordinaryo po na arog po sa muya from Miss Joanne Gutierrez Bulano. So, Wow. nakaka-relate pa lang talaga sinda sa... Iyo. Salamat po at least nawa pa ugmami po kamo. And hali man kay Miss Elena Lievadi. Maray po ang sa imong pagpadangat sa ikatulong district, Kuya Noy. Padangat ko po ang 3rd district. Padangat ko po kamo. Thank you po, Thank you Miss so much po, Elena. Ate Elena. And of course, kay Sir Jody, good morning po, Kuya Nonoy Magtuto, and sa tulong Pretty Ladies. Wow, Garo bistado ko salamat ning Kuya Joding ini. I wonder kung ini si Eagles yan. Ay! Si Kuya D. Hello po, Kuya Baka Joe. Kuya Jody. Hindi ko alam kung siya yan o kapangaran niya lang. Aba. Kuya G, Kuya Joe. Hindi ko aram kung tugang niya o pinsan niya ini si Elena Lievadi. Sabi niya man, karahay kang sa imong kaisipan sa samong mga kasaraditan. Sana day ka po magsawa sa pagtabang. Wow. Tayo po kita masawa. po, Thank you so Miss much po, Elena. Miss Elena. Grabe, wow, talagang kadakulon pa lang kitang mga netizens and listeners na kaibahan ta kada Sabado. Nakakaugma. viewers kita sa More first viewers. episodes. Ano mo itong first episode na nag-abot ng 150,000 plus. Wow, grabe
150,000 plus viewers ha. Ang plus naman sa kuya. Kasi 150,000 sa hiling ko dahil sa indong 50,000 sa imo, 50,000 sa imo, 50,000 sa imo. Ako siguro si plus lang. Pero totoo na hiling ko, 150,000 plus. Grabe, amazing. Maraming Thank you so salamat much po. for Salamat po sa watching, for sa support nindo sa Muya. Salamat po Episode marami. 1 pa lang yan. More episodes to come. Yes, sana patuloy po nindo kaming suportahan sa mga susunod pa pong mga episode. Tama. Yun. Tangkilikon lang po nindo ang MBN. Ta kami matao maning mas Kaugmahan. kaugmahan and mas mapaparahay ang sa tung buhay with Kuya Noy. Alright. Kadakol din kita mga sorpresa as in mga papremyo. Siyempre, di sa tuyang mga avid fans, mga listeners, siyempre. Kaya dapat, dahil hindi dapat palampason ining sa tuyang episode. Yes. Bagdalan lang sila, kadakol kita mga papremyo sa inda. Kada episode is important, mga kadistrito. Yes, tama yan Alex. And tama yan Kuya Noy. Malay mo ka muna ang sunod na manggananing cash prize sa tuyang trivia question for the week. That's right, Miss Iris. Mas kaysa sa tuyang mga episodic vlogs, igwa din ka mong chance. And dapat abangan na mas mapaog mapasa sa tuyang mga kadistrito. Correct. Kaya super exciting talaga ang Marhay na Buhay With Kuya Noy! Automatic na siya. No? Aram nindo rin, Alex and Iris, talagang mas espesyal ang sa tuwing episode na ini. Dahil sa ugwa kitang makakaibahan na guest celebrity. Saro siyang sikat na artista. Medyo Ibang level lang lamang-lamang show lang pa, siya sa Kuya kumpilang Noy. karigos. Tama yan Kuya Noy. Saro siyang endorser, matibay. Matibay man siya pating host. Excited. Gusto nyo dumaramang ko si Sai? Arachan. Arachan. Nakaka-excite yan na Maray. Kuya Noy, kung isay man yung tigtutukoy mo. Yan, maraman nindo yung Arachan lang nakadikit. So, Di ba rin? kaabang-abang ang episode na today. Igaw ka ng special guest, kaya magtutok ka mo dito sa Samuyang Show. Kadakol pa kitang pag-uurulayan sa pagbabalikan sa indong favorite Sabado Kabarkada. So don't change the channel mga kadistrito, tambabalik pa ang Marhay na Buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Marhay na Buhay with Kuya Noy! Ano ka nasabi ta kasubago? Ugwa kitang special na bisita ngunya na episode na ini. Tama, Kuya Noy. Siya ay sarong hinahangaan na endorser and actor. And for sure, excited ang sa tong mga viewers as in radio listeners. Let us welcome our special guest this episode, Mr. Marco Gumaba. Yes! Alright! Maray na aldaw po, Kuya Noy, of course, and sa mga magagandang hosts natin for today. Maray na aldaw po. At syempre sa mga listeners natin and viewers this Saturday morning po, maray na aldaw po sa Indogabos. Welcome sa Maray na Buhay, Marco. Pero parang napapansin namin lately na parang regular kang pupunta dito sa Bicol ngayon or sa Kamsur. Yes, oo. Actually, nag-start to last year, no? After ko mag-host nung Miss Kaugma. Kasi nakausap ko si Gov Luigi at sabi niya na kailangan daw niya ng help to boost the tourism of Kamsur, no? So, sakto, umiikot kami sa buong Kamsur, sa Partido area, dito sa Pasacao, sa Rinconada area, sa lahat. So actually, may nakita na akong bahay na kinuha Titira ka ko. dito sa... Parang sa kumbaga Kamsur? parang beach house lang siya, parang vacation Oh, house lang wow. sa may sa may Tinambak. So, ayun, I mean, ako po purong Bicolano at syempre, parents ko both Bicolano. So, at the same time, gusto ko rin mapuntahan at i-explore Lahat kung saan- na lugar. Yes, ang mga Well, lugar dito. hindi ka nagkakamali. Maraming magandang destinations na dapat talagang makita Yes. mo. Yes. And I heard last year, ikaw nag-host nung Miss Bicolandia, di ba? Kaugma. Yes, Ah, also, Miss Kaugma. also Miss Bicolandia rin. Also So, Miss yes, Bicolandia. so I hindi mo hosted. alam. Not during our time. Yes. Oh, what year ka ba? 2023.
So, Recent. 2022 ka po nag-host. No, last year, 2023. Last year, 2023? Yes. Oh, ala ka. Oo, ako nag-host na. It was... Hindi kasi halos magkasabay yun magkasunod. Bicolandia and Kaugma. Alright. Yeah, By the so- way, si Irish, Miss Kaugma 2023. And si Rain is Miss Bicolandia 2023 din. And syempre, si Alex is Miss Philippine Eagles. Buong Pilipinas yan, ha? Okay. Yung mga agila. So, sakto pa lang pala nag-host ng both. Hindi, sa Kaugma 2023, nag-serenade lang ako. Ah, And then okay. sa Bicolandia, ako po yung nag-host. Naalala mo ba yung kinanta ni Kaugma. Miss Kaugma? Naalala mo ba yung kinanta niya? Kasi baka hindi mo naalala, baka nasample tayo ngayon. Alright, so I am sure na mas dadami ang viewers natin for today's episode because of our special guest. So Kuya Marco, na-mention mo kanina na purong Bicolano ka. So ano ba yung roots mo sa Bicol and taga saan yung family mo here sa Bicol? Yes, so yung dad side ko, so ang mga Gumabaw, taga Bao, Camsur. Pero meron din dito sa Sa Naga. dito sa Naga. Ang mom side ko Wow, naman, galing ha, nakabikol si Marco. oo naman, magaling ako mag-Bicol. Totoo ako magtaram, syempre. Galing. Oo, kasi syempre yung mommy ko sa bahay namin, puro Bicol ang salita. Kasi syempre yung house helpers namin, mga drivers namin, Right. lahat taga Bicol. So, Actually, maraming Gumabaw talaga. yes, yes. Na taga-Naga. Maraming taga-Naga. And actually, mom side ko naman, mga Imperial, mas mostly talaga sila. Yung pinaka-family ng mommy ko, Legazpi. Pero yung buong family ng Imperial, meron sa Naga, meron din sa San Jose Partido. Actually, So actually, kilala- buong Bicol rin. Right. Ang Imperial, kilala sa Naga. Ha? Meron silang yung... Di ba si Barbie Imperial? Barbie Yes, Imperial. cousin ko rin si Barbie. Ah, si Barbie. Yes, Barbie, cousin ko oo. si Barbie. Pero si Barbie naman, taga Legazpi. So doon ko siyang part na na family cousin ko siya doon. Meron din akong kilalang Imperial, si Angela. Siya yung parang siyang operations manager ng Imperial... Imperial Homes. Pero yung ano yun, very popular. Nabentahan ka ba ng bahay dyan? Agent ba yan? Sabi na, bibigyan niya daw ako ng discount. Kaya, yan, Imperial Homes. Baka hindi Plug alam ni natin. Kuya Marco kung ano yung Imperial Homes Wala, dito di ko talaga. alam. Ano yun ba yung yung sa pagkapatay na? Alam ko yan. Yes, alam ko yan. Correct. Malakas ang negosyo, hindi hanap buhay, hanap patay na. Hanap patay. Very good friend. Tsaka sure yan, araw-araw may shout out kay client. Angela. Shoutout sa Imperial Homes. Alam ko, pinsan rin namin yan eh. Narinig ko na rin po yan. Si yung one of my brother's best friend, si Dr. Gumabaw. Taga rito rin. Very popular, very famous dentist. Magaling yun. I'm sure related sa yun. So, Kuya Marco, I'm really Wait, curious. huwag niyo ako tawagin Kuya Marco. Ano naman yung Kuya Marco? Ako na lang, kuya lang ako. Padi na lang, padi. Padi na lang. Padi. So, Padi. Curious Yan, mas maganda yan. Okay. talaga. Padi. Sige. So, Padi. I'm really curious. Sabi nila, there was also a time na pinagsabay mo ang showbiz and studies mo. Please tell us the secret kung paano mo binalanse yung time and... Actually, mahirap i-balance yung time mo with work, with showbiz, and at the same time college work. So, yung high school, natapos ko na siya during that time, tapos nag-college na ako, kinailangan ko actually mag-leave of absence. Para, kasi naging busy na ako noon, nagsunod-sunod lahat ng mga projects ko. So yun, it's very hard, pero syempre kung gusto, kayang gawin. Right, that's true. Kung talagang ilalagay mo lang yung focus mo at yung priorities mo straight, Yes. syempre kayang gawin. And anong age ka nag-start? Sa showbiz? Yeah. Nako, 17? Almost 13 years na ako sa Actually, showbiz. pinapanood ko pa siya sa yung movie niyo nila DJ, Catherine. Yes, she's dating the gangster. Yung una pa, Growing Up? Hindi, Love You yung akin. I Love You. Yes, yes. Yeah, Love You. Kami yung pumalit sa Growing Up. Kayo, Yes. okay. So ngayon, kasama natin si Marco ngayon. Baka mahawa tayo, maging showbiz na rin tayo. Bakit hindi ba? Tatlongin namin siya, no? And ayun na nga, since kanina na-mention ni Kuya Noy na lagi ka nga nandito sa Bicol. So, can you tell us, ano naman yung mga favorite spots or places mo dito sa Bicol? Well, of course, ang unang-una, syempre, ang CWC. yes. Diba? Yun yung pinaka-favorite ko sa lahat kasi syempre, andyan yung golf, Wakeboard. wakeboard nandyan. So, Oo. actually, ang pinaka-gusto ko rin,
tuwing umaga pag mga 6:30 a.m., tumatakbo ko dyan sa sa Lago del Rey. Yes, so nice. paikot yon. So 1.6 kilometers yun, isang paikot. So, favorite na favorite ko siya kasi ang ganda ng scenery, masarap tumakbo. Saka ang dami, kaya ang daming turista dahil sa CWC. And thank you kay Governor Luigi, kay Yes, Kong El of Rey. course. Kung wala sila, wala tayong CWC. Yes, tama yan. Talagang pinaganda nila talaga yung CWC. And at the same time, it attracts foreigners. Yeah. Maraming mga foreigners na pupunta dyan. So yun, ako favorite ko talaga CWC. Pero actually, kakagaling ko lang ng Karamoan. Mukhang yun na yata yung pinakabagong favorite place. Kasi ako, beach person talaga ako. Okay. Bata pa lang ako, may beach house rin kami dati sa may Zambales. So, every month, pupunta ako ng beach. Kaya pala naman na-mention mo kanina na may beach house ka rin sa Tinambak. Kasi wala na yung place namin sa Zambales, matagal na. So sabi ko, kailangan ko ng beach house na talagang akin talaga. Diba? So, yun actually currently inaayos pa lang. So, kapag tapos na. Galing. Sama ka doon, syempre, punta Punta ka din. punta tayo. And syempre, since galing ka ng Karamuan, alam mo bang meron akong resort? Oh, syempre naman. Number 1 resort sa Karamuan at ang Tugawe. Tugawe! Kaya tama-tama. Summer ngayon. Dapat i-promote natin ngayon ang mga local destinations. Not only in the 3rd district, but syempre, sa buong Camarines Sur. And eksakto, si Marco galing pala ng Karamoan. Kaya medyo sunog-sunog pa kasi nagbilad kami sa araw. Kaya sarap sa Karamuan. Sobrang ganda. Alright, so speaking of places, ano naman sa Bicol yung mga napag-shootan na ninyo or nakapag-taping ka na ba kung saang places dito sa Bicol? Yes, nag-shoot na kami before. Movie namin, Abay Babes, entitled Abay Babes. Yan, kasama ko si Christine Reyes dyan actually. Yung first movie namin together. Sa Legazpi naman Kailan yun. to? 2018? 2018. Albay. So, yun naman sa Albay, sa Mayon, doon kami nag-shoot. Di sa actual Mayon pero kita mo lang yung Mayon. So, Yes, sa church, 2018, when you yes. say, sinabi mo, yun yung first movie nyo ni Christina Reyes. Doon ba nag-umpisa na kung ba't kayo nagkakilala? Hindi pa. Nagkakilala kami sa Parang napaaga yung chismis ko. Napaaga. Para mamaya pa yata yung mga tanong na ganyan. Kala ko ba hindi ka showbiz? Sorry, medyo excited lang kasi ako eh. Masyadong curious. Oo nga, medyo na carried away ako eh. Mamaya pa yun, mga 3 more questions bago. 3 more questions bago siya mag-warm up. Yan. Sige. Pero aside from the places, mga nice destinations, I'm sure nagugustuhan mo din yung food. Oo naman. Bicol Express, nasubukan mo Ang din. pinaka-paborito ko syempre laing. Laing. Yan talaga. Tsaka gata. Ako, since yung sa bahay nga namin, yung cook namin, Bicolana rin. So ang pinaka-paborito ko is gata na may squash, tapos yung sitaw, yun lang. Tapos hipon. As in especially nung pandemic, yun yung lagi kong kinakain kasi yun yung diet ko. Hindi kami nagpo-pork, hindi kami nagbe-beef during the pandemic. Chicken, hindi masyado, puro fish lang. Tsaka seafoods. So yun yung pinaka-favorite ko. Nice. Kanina, nung past episodes natin, napapansin ko masyadong madaldal si Iris. Parang nakita ko ngayon, katabi mo lang si Marco, parang nami-mesmerize siya. Si Kuya Nay Parang wala kang kimubigla. Si Kuya Nay po kasi, ako talaga yung favorite niyang issue sa episode na to. Ever since episode 1, lagi niya napapansin yung mga... So yung talk about laing, pizza. Sa Yes, CWC, sa Pili Grove, sobrang yung sarap. laing pizza. Sobrang sarap. Yes. Sobrang sarap. Dapat masubukan nyo yun. Must try. Oo, matry natin. Hindi pa nila natatry yun? Na-try ko na. Dae? Matry mo na. Dahil Na-try ko na. pa. Na-try ko na. Nalamitan ko na. Nanamitan mo na. Si Alex kasi mukhang Soon. pihikan I'll try to sa to yan, eh. Alex. Yes. Mukhang picky to sa pagkain. Hindi naman, okay lang. Wala naman allergy or something. Game Basta na game. pagkain. Game! Tara, Ako anything. At talagang mahilig din ako kumain. Food is life. Food is life. Oo. Alright, so usapang naman tayo, advokasya. So ano naman, Kuya Mark? Seryoso na yan, ha? Personal. Wow, seryoso. Kuya, seryoso na yan. Advocacies naman. So ano naman yung mga personal advocacies na parang gusto mong ma-share or kailangan malaman ng mga... Siyempre kung personal, ako talaga, I really believe na you always have to take care of yourself. Buo yan, katawan, mental health, Yes. Tama. yan, diet, of course, proper diet. Kasi I believe na if yung katawan mo at yung mental health mo in line or kumbaga healthy, Yes. lahat ng mga gagalawin mo, lahat ng mga pwede mong, for example, as an artist or as an actor,
lahat ng projects na gagawin ko, kumbaga, fresh yung ano ko, yung mind ko. Right. Hindi ako pagod or hindi ako yung parang walang gana magtrabaho. You can give your best. Yes, kumbaga 100%. At the same time, of course, spiritual. Importante yung spiritual natin. Dapat inline lahat ng yan. And of course, sa mga iba, it will follow all the other advocacies will follow. Pero kung hindi mo aalagaan yung sarili mo, how can you do the others, diba? Tama. I agree. Siguro, tama yan. Buti na sabi mo yan kasi siguro it's about time for myself also na alagaan ko na yung sarili ko. Kasi dati, inaalagaan ko ibang tao. Eh. Nako, patay tayo dyan. Alagaan ko na Si Sai. Kasi pinag-usapan namin yan, Marco, since last month, February, love month yun. Nako, So may mga... Pero ba mga inaalagaan mo? Wala. Ngayon wala. Ito nga si Iris kasi, tinanong ako nito, ano daw ang kalagayan ng puso ko? Sabi ko, grabe naman to. Napasubo ako. Natanong natin yung kalagayan ng puso mo. Ito na yung medyo parang excited ka na question natin kay Marco. So Oo. since we're talking Tama, about... ibalik natin kay Marco show- ulit. Hindi, I parang, got you. parang gusto ko yun. Ano ba sabi mo nakita ko sa love month, Sabi ko, Kuya yung Noy? love life ko is complicated. Complicated, pero Hashtag I'm is happy naman. Happy I'm naman. happy. At least inaalagaan mo rin sarili mo ngayon. Yes, kaya ngayon, tayo naman ang hingi ng tip ngayon kay Okay, Marco. Wow. Naging love guru ba ako bigla? Tuloy mo yung tanong mo, Iris. Ikaw ha? Okay, back to Marco. So, since we're talking about showbiz and about, aside from physical, mental, and spiritual health, we want to know sino naman yung inspiration mo sa pagpasok mo ng showbiz and what was your motivation? Okay, to be honest, nung pumasok ako ng showbiz, wala talaga siya sa plano. Kumbaga, well, yung dad ko kasi artista rin before. So I can say na, of course, siya rin yung isa sa mga inspiration Inspiration, ko nice. para mag-showbiz. Pero never ko siya naging dream. Sa totoo lang. Kumbaga, The moment ba? yeah, parang third year high school ako, bigla tinawagan yung mom ko ng director namin. Na parang, bakit ayaw mo audition si Marco? True enough, it was Love You, yung first show na ginawa ko. So, ang bilis ng mga pangyayari. Siyempre ako, school muna yung focus ko during that time. No plans to work yet or no plans to enter showbiz. Pero of course, kung in the future ako titingin, may possibility. Pero during that time, nung mismong time na yon, wala pa talaga. Mayo pa. Mayo pa. So, bigla na lang na, syempre, andyan na. Kumbaga parang binibigay na sa akin, parang, sino ba ako para tumanggi? Diba? So, Grab the ayan, ito na ako ngayon. Yeah, grab the opportunity. At the same time, I grew to love the industry. I grew to love what I was doing. Pero, kahit naman sa mga previous interviews ko, aminado ako na before, hindi talaga yun yung pinaka-focus ko. Kasi sports yung focus ko dati. So, dream ko before was to become a professional basketball player. Yun talaga pinaka-dream ko. So magaling ka mag-basketball? Dati. Ngayon, wala na tayo sa kondisyon. Kayo ni Kuya Noy. Ikaw naman siguro, Alex, balik ko nga sa yung tanong, bakit ikaw ba parang mukhang interesado ka rin sa showbiz? Naku, may plano ba? May plano, di ba? Ito kasi kaganda eh. Hindi na muna, shy type pa ako. Shy type. Hindi pwedeng shy. Dadating na lang yan. Sabi nga ni Marco, if it's for you, dadating yan. Di ba? Malay mo, who knows? Yeah. Go ahead. So, speaking of, how do you handle your bashers and the bad publicity? Normal yun, Hindi no? ko pinapansin yung mga ganyan. Hindi yung pinawin. Yeah. But buti ka pa. Ako, sa bahay wala pa noon nagbabash sa akin kasi hindi naman ako showbiz. Pero Pa-showbiz pa lang, normal no? yun. Normal talaga. Pa-showbiz ka pa lang. Hindi naman. Hindi. Hopefully. Pero at least, malay mo, sabi nga ni, maulakitan. Maulakitan. Di ba? Maulakitan. Alam mo yung maulakitan? Hindi pa, first time ko narinig yan. Mahawa. Okay. Pero normal sa inyo, especially for you, talagang ang bashers is Sa nandyan. mga public figure. Oo naman. How do you handle Especially right now, no, with the power of social media, ang bilis natin ma-cancel. Yes. Ang bilis gumawa ng fake news tungkol sa atin, no. Pero ako, ewan ko, parang siguro through the years, of course before, masakit pag may nababasa ka. But you grow numb to it. Kumbaga, nasasanay ka na rin. Tanggapin na lang yung mga sasabi nila. At the same time, pasok sa isang tenga, labas sa isang. Saka as long as alam mo naman yung totoo, di ba? Normal naman. Well, for me kasi, Marco, kasi I have
political plans also. So ngayon may konting pumipitik-pitik sa akin, pero for me, I don't, Kasama naman wala yun, kumbaga. You cannot please everyone. Yes. Diba? correct. Palaging may negative na titingnan. Mas marami mas nakikita nila yung negative sa atin kaysa yung sa magandang mga ginagawa natin. Pero sa akin naman, it's a challenge. Correct. Okay lang yun. And depende siya kung paano mo i-handle. That's true. Gawin Yeah. mo na lang inspirasyon. Parang sila. Or mga fuel. Kumbaga, gawin mo siyang fuel Yes, para oo. to To do keep you better, driven. to prove the haters wrong. Diba? Yeah. And especially silang tatlo, mga beauty queen. Grabe, highly Beauty queen ba? Kaya kita mo naman, gaganda naman ito. Kaya ako nga minsan na-insecure eh. May tatlong magagandang babae ngayon. May napakagandang lalaki pa. Ano no? Poreless. Wow. So, Marco, curious lang kami, if you were not an actor today, ano kaya yung job or profession mo? Basketball player ba? Well, alam mo, ang isang dream, hindi siya porket dream mo siya, yun yung magiging ano mo. Yes. Siyempre, na-realize ko, nung tumatanda ako, ang dami mas magagaling na basketball player. Feeling ko, sa village ko, ang galing-galing ko na doon. Pero siyempre, pagdating mo sa school, di ba? Hindi, kumbaga yung basketball is just a passion para sa akin. Pero, di ko rin alam, honestly, baka, for sure, magbe-business ako. Yeah. Or, Ibang like doctor, have you ever considered? wala. Hindi ko, never kong naisipan mag-doctor. Or mag-law. Siguro law. Baka mas talaga? pwede pa yung law. Galing. Marami kang magiging kliyente. Kalokohan. Lokohan pala yun. Wanna share about any dream projects mo in the future? Well, dream projects ko, gusto ko talaga gumawa ng action movie. Pero right now, hindi pa kasi ang action movies ng sobrang tagal-tagal na. So, hesitant pa ang ibang producers to produce like a high-budget action film. So yun talaga ang pinaka-dream ko. But, syempre, depende sa ano ang sasabihin ng boss Pero namin, ngayon, diba? more on na love story ang... Yes. Ano ka, diba? Focus mo. Oo, focus. Oo. Kaya kayo ha, dahan-dahan baka ma-inlove na naman kayo. Kasi ito Marco, si Rain galing lang to sa sa medyo masalimuot na ano, di ba? Hindi, pero wala na yun. Wala na daw yun. Nag-usap na kami. Sabi niya hindi na daw yun. Okay na. Di ba? Uy, baka nakikinig yung ex niya, ha? Okay na. Shout out mo nga. Sinabi ko naman sa kanya, sorry na lang siya ngayon. O, di ba? Hindi, okay na. Masaya naman ako at focus sa sarili and sa... Punta na sa ano to, ha? Bibitin doon mi muna ka mo mga kadistrito. For sure, nag-enjoy ka mo sa first part of our interview. Abangan ang part 2 kan sa tuyang interview kay Marco Gumabaw sa masunod na Sabado. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Kuya Noy, kan mga nakaaging simana, nahiling ko sa imong social media accounts na nagbisita ka sa mga manlain-lain na banwaan aron kan Magaraw, Kalabanga, Bombon, Kanakman, Kamaligan, pati naman sa imong mga surprise gifts. Yes. Magagaya na bouquet of flowers sa mga kababaihan sa interong Tercera Distrito. Yes, totoo yan, Miss Rain. Importante kaya ang pagkonsulta sa mga manlain-lain ng mga sektor kan sa tuyong komunidad. As in, pagdangog sa inyo mga boses. Tapos syempre, sa paagi kayan, mas ma-empower ta ang sa tuyong mga kadistrito. Right. Di ba? Tama, Kuya Noy. Sabi nga ni Ken, an informed citizen is an empowered citizen. For sure, masaabangan pa kan sa tuyang mga kadistrito ang sa imong mga masunod na visitations. Yes, oo. Grabe Kuya Noy, mapabanwaan o syudad man, pirming successful and box office ang sa imong pagbisita. Syempre. And for sure, mas exciting ang barangay visitations ni Kuya Noy this month of March. And speaking of March, this is also our month. Alex Yes. and Iris,
March is a celebration of Women's Month. Exactly. Happy Women's Month sa inyo, syempre. Sa tuyang mga netizens and mga listeners. Kaya don't change the channel, mabalik pa ang sa inyong favorite Sabado Morning Barkada, ang Mahay na Buhay with Kuya Noy! Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399. Unlimited fiber, unlimited entertainment, unlimited mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.sbmmktgsolutions.ph. Maray na buhay with Kuya Noy! Nagbabalik ang Maray na Buhay with Kuya Noy. Aram nindo Rain, Alex, and Iris, nakulaon ang papel talaga nindo sa kababayan sa komunidad. Sabi nga ni sa theme mo niya na taon na ini, Women's Month, We for Gender Equality and Exclusive Society. Rain? Yes. Aram mo, Kuya Noy, harani ang puso ko sa mga kababaihan. Ta, ako sa rong advocate of women's and children's rights. Okay. So, ining tema tangon niya na We for Gender Equality and Exclusive Society, masasabi ko na daw paano may mga salita ko nagigibong bagay para mag-contribute sa aron kaning tema. Like pagtabang sa Hablon Dawani Girls, kang Hablon Dawani. Galing. And yan, bilang sarong law student, baka lang muna hanggang ngunyan, pag-educate sa mga akin na ini, pero eventually kapag naging abogado na, mas matatabangan ko ang mga That's kababaihan true. sa sector na to. And sabi mo, sadit na tabang mo pa lang, pero ang totoo kaya dakulao na impact yan sa taong natatabangan mo. Yes, And Miss Alex? Actually, ma-focus na lang po ako sa We for Gender Equality and Exclusive Society. Ang ibig sabihin po kayang WE is Women and Everyone. Kung saan ang ibig sabihin, di lamang nagpupundo ang pagtabang as in pagkuakang equal rights sa mga babae only, kundi sa gabos. Mapalalaki man yan, babae, o kung ano pa man ang gender mo, gabos, tiga-advocaten kang organisasyon na ini na magka-equality. Kaya nga ni gender equality. Wow, Gabos gagaling. na genders. Talaga maswerte ako. Matitibay ang mga co-host ko. Si Rain, Alex, and syempre kay Puang Kuman, ang opinion mo, Miss Iris? Well, gustuhan ko po naging opinion ni Miss Rain and Miss Alex. Talagang very informative, lalo na sa yung mga paradalan. As in, ang mga sinabi ni Kuya Noy na nahiling kong gano'n niya pinapahalagahan ang mga kababaihan sa tuya. Nagtutubod ako, sabi nga ni Ninda, women are one of the greatest foundation of our society, kaya dapat igpapahalagahan tang sa tuyang mga kababaihan. Lalo na po ngunyan, when we talk about gender equality, dahil lamang siya about sa aram mo tong pagbibigay ng karapatan sa babae. It means na giving equal rights as well. Kung paano ito tinatawan ng karapatan ng kalalakihan, iyo man dapat ang kababaihan. Like kung ano ang tinatawag ng opportunity in terms of leadership, in terms of education, access to job opportunities, dapat iyo man po ang tinatawag sa tuyang mga kababaihan. That's true. Very good. Talaga magayon. In fact, ako nga ang tugon. Sa tugon kan sa kuyang ina. Kasi mama, 90 years old na. Sabi niya sa kuya, kan naaraman niya, nagpaaram ako sa ima, dalagan, malaban akong congressman sa 3rd District. Sabi niya, Noy, importante sa salo kong tugon sa imo, dahil mo nang gadlingawan, padangaton mo ang mga kababaihan. Kaya sabi ko niya ako, yes, Yuma, kung anong pagpadangat mo sa kuya, Yuma nagigibong kong pagpadangat sa mga kababaihan. Lalo na sa mga gayon ng mga co-host ko yan. Napakaswerte ko. Ay, iyan talaga, Kuya Noy. Saka sabi nga ni Ninda, ang mga babae ay ang ilaw ng tahanan. Pwede ining maging maliwanagon o madiklumon base sa mood kang babae. Yan, tama yan, Miss Alex. And since it's Women's Month, igwa kitang mga printed photos here kan mga empowered women in Bicol and in the Philippines. Kaya, ikaw mabunot, Ako mabunot. Sige, ako mabunot. Pero bago ako magbunot, pwede ako may ihapot giraray. Ano tong ibig sabihin mo kantong ang ilaw kang tahanan ng mga kababaihan? Ano naghihirin ka? Na-curious man nga ni ako, Kuya Noy. Paano mo siya? sabihin ka Paano ni mo siya? Ate? Yung ano, ay gano'n masyado Depende sa malalim. mood. Depende sa mood. Kapag inaanggot nindo ang babae, magiging madiklum na. Ah. Kaya dapat din nindo aanggot Gano'n, iba man ang naglaog sa isip ko. Ano to, Kuya Noy? Sabi, kung depende sa mood, sabi mo, pag anggot ka, madiklom. Huna ko lugod, pag excited ka or nakikinig ka, papadiklomon mo ang ilaw. Sala, tama ba? O, ibiyan mo mga iniisip mo rin. Kuya Noy. Joke.
Oy, Kairis, ano ba iniisip mo kantong papaliwanagon or papadiklo mo ng ilaw? Ako po same lang naman sa sentiments ni Alex. Talagang dapat Pag-anggot. ang mundo nagbabari sa mood kang babae. Kung kami good mood, maray-maray kita gabos. Pag kami bad mood, mag-arano na, magtarago na gabos. Siguro, sa ako man, ang interpretation ko man kaya bilang lalaki, kung bad mood, maliwanagon talaga yan. Kuya Noy. Ang kwarto nindo maliwanagon. Pero kung good mood, medyo konting dim, para medyo sweet baga. Diba? para Yung sweet talaga, man I'm just lang. being positive lang. Sa ano lang, Siyempre, apa dyan, environment man lang pala. Iyo, baka man tong- medyo sweet ang ano. Sige, Ang kuya. mood. so ano tong ilon tang pictures? Oo, nganyan, Kuya Noy. Mga- Tama na kita dyan sa mga live. Yan. Ilaw na yan. Naribong ako. Sorry Ang na. importante. Sorry na. Ang importante, maliwanag nun yan. Yeah. Good mood kita gabos. Good mood kita gabos. Yan. Sorry na po. Views and opinions. Char na. Okay, sige na. O, pahiling ko na sa inyong picture. Talos ko si Mother Teresa bagay ni Uno. Oh my God, Kuya Noy. Oo. It's a symbol. Iyo kay po kung magpangaji pala nyo nila. Tama. Tayo mo. Alright. So, ini yung nahiling ko niya na photo ni Mother Teresa. Ano ang masasabi mo, Digdig? Digdig Kuya Noy sa segment na ni Mahugot or Pulot Kita. So, matao kami ng mga impression may kami ni Alex, ni Miss Rain. And syempre, ikadadangugon mo man ang magiging opinion mo about siya. Ini si Mother Teresa of Calcutta, ang satuyang Katolikong Madreng Misyonaryo. She founded the Missionaries of Charity. Sarong taos-pusong binigay ang kanyang sarili para sa pagtulong sa mga mahihirap at may sakit. Nice. Okay. Ano masabi ko ni Mother Teresa? Mapangaji na lang po ako, Mother Teresa. Mapangaji ako tagaro sinabi ko sa bago garo sa latong about sa ilaw na Nag-repent po tuloy si Kuya Noy. Kaya mapangaji na lang po ako. Ako ang bunuton mo. Kaya nga ni siyang buhay na manong bubunuton. Maripakuta ining sa talikod. O, ayan. Matawa ko sa inyo sa kuyang opinion ka ni Catriana Gray. Alright, ang next naman sa mga lista kang empowered women is si Miss Catriona Gray, our very own, sa mga tubong Albayana and Bicolana. So, she is Miss Universe 2018, kilala hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Hindi lang beauty queen dahil may gininto ang puso rin sa kanyang mga advokasya para sa edukasyon at pagbibigay ng malawak na kaalaman tungkol sa HIV and AIDS. And sa rumang modelo para sa napakaraming kababaihan. So taga Bicol din pala, taga Albay. So grabe She represented Albay during the Binibining Pilipinas. see, okay. Gulpi pa lang talagang sikat na Bicolana, mga Bicolana. Bicolana and Bicolano. Oh, like si Kasubag, itong last episode tabaga si Marco Gumabaw is from Bicol also. Bicolana, yes. From Camarines Sur. Yes po. Galing. Okay, so ang next na yaon dingding photo, iyo si Cory Aquino. Siya ay kilala sa kanyang paninindigan at kababaang loob, People Power Revolution. Binuhay at pinaalab muli ang demokrasya ng Pilipinas mula sa diktadurya. Ano sa ang favorite color ni Cory is yellow? Aram nindo yan? Doon po. Sige daw po yun. Di ba liwanag? Liwanag. Liwanag na Sun naman. Sige, siguro kay sige. color yellow. Sunshine. Sunshine. Siya ang light sa darkness katong Panglimatang photo na yaon digdingon yan, si Princess Diana. Yan, si Princess Diana po, kilala siya bilang People's Princess. Kilala sa kanyang kababaang loob at taos-pusong pagtulong sa mga nangangailangan ng walang alinlangan. Yes, that's Princess Diana. Princess Diana. Okay, ang Next in the list. next in the list is small. Small Laude. Small Laude. Ang next na empowered woman on the list is Small Laude, sarong Filipina socialite, entrepreneur, a vlogger, and nagsilbi na itong a dose of hope and happiness sa karamihan ng kanyang mga taga-subaybay. So sikat siyang vlogger, si Small Laude. Small Laude. Yes. Sinusubaybayan yan Ng ka mga mother ko. ng mother ng mga Si mom. mother ko dyan, Kasi sikat siyang wow, galing. Okay, ang next is si Sainani. Ay, karubistado ko niya. Karubistado ko niya. Wow. Oh, si Saini. Si Saini.
yan? Sini, garo familiar ni sa kuya. Garo familiar. Garo niya siya ngunyan digdi sa Yawan siya digdingon yan. Si Miss Alex. So Alex, kamusta man ang feeling mo during the coronation night? Bago ka makoronahan digdi. Ano man si mga na-feel Grabe. mo? To be really honest, I felt happy. Kasi makakakakan na ako. Gutom na. Tired na. Una-una na sabihin mo. Pero sige, jokes aside, ugmahon talaga ako. Iba ang fulfillment. Pagyaon ka na talaga sa moment na yan. Dakol kang tig-sacrifice, Yes. dakol kang pinag-work hard on, like, you gave your efforts, your time, your dedication. Tapos pagyaon ka na talaga dyan sa crowning moment mo, araw mo na talaga na you gave your best and you were rewarded. Pero ang aram ko sa mga arugay na competition, ang pinakasaro da sa nakaka-nervyos na portion bako itong during the competition, but the awarding. Kasi sinasabi ninda si crowning of the pag-award sa imo kasi garo dumana malaog itong magiging obligasyon mo. Di ba? Yes, So, is it true? Arog talaga ng pagmati? Iyo po talaga, especially sa ever first Miss Philippine Eagles na pageant. Grabe po si pressure sa ko. Pag first ka po, sabi ka tong saro sa mga judges naman, when you are the first, you should be the best. Wow. So, iba talaga si pressure. So, That's I really right. have to give my all and give back to the community since our advocacy is humanitarianism sa Philippine Eagles. And I am glad to say na despite sa short span pa lang kang reign ko, dakol na akong nag-giveaway. Ano si Kuya? Garo ko, linger. With my fraternity na kapag outreach program na kami sa Lipanan, sa mga street children, and here din sa Naga City na kapag outreach program kami katong Christmas po. Galing. Ako member man ako ng Philippine Eagles. Ay po, Sa Caceres. hello po, Kaya kuya. kung ano man ang mga projects nindo, mag-ibong kitang Iyo, kuya, matanda joint. kita ko Yes, yan. joint Tama projects. yan. Okay, so ang next na nahiling ko digdig, iyo man bistado ko man ini ay. Say kaya yes. Grabe, panalo yan. Familiar siya. Yan, panalo. Look. Nahiling ni po nindo yan. Tadadada! Uy, yun It's pa nga May, yung answer. Miss Yes. Reynalyn Proferosa. Nakapost pa talaga ang symbol ko. Iyo. Ano. Miss Bicolandia. Ako man, during Miss Bicolandia, kasi Bicolandia has been my dream. So, kang tig-koronahan ako, day ko nasabing I won. Sabi ko, we won. Kasi kaibahan ko ang mga Hablon girls. Kasi before ako mag-compete, Kuya Noy, nakabasa akong text message, shali sa Aki sa Hablon. Sabi niya, Ate, maraming salamat po kasi may isang babae palang kayang ipaglaban kami. So, ino to si starting point ko na garo, before competition, sobrang nahihibi ako dahil ginaganahan, nahihibi dahil feeling ko, makompete ako not for myself, but for That's these right. Wow, children. galing. So, it was a very fulfilling experience na kang naghihirot ako sa crowd, ang nai-imagine ko si mga kaugmahan kang mga ate. Wow, galing. Very deserving of the crown. Wow. Okay. Gwapa kitang next. Gwapa. Yes. I think yaon man siya digdi. Yo. Familiar. Siyempre, dahil pwede mawala ni. Oh my goodness. And ang pangtulo, Yes. We have Miss Iris. Miss Iris. Miss Kaugma 2023. Miss Kaugma 2023. At ang Miss favorite Iris. ibuli. Name. During taping. So how was the experience, man, Miss Ako Iris, man during po, coronation? coming from Miss Rain and Miss Alex with their experiences, I couldn't agree more. Talagang to be a beauty queen is really a privilege and also a responsibility. Aram kong every beauty queen really have different journey to the crown and different purpose why they are joining. Ini during Miss Kaugma, I really didn't expect. Siguro may mga araw kita kayong moments, di ba, na parang we really didn't expect, nakita ang manggagana, but we are so blessed enough na sa tuya tinatawag ang corona. Maybe because there's something in us, and maybe because we are really hopeful and we really prepared for that. And sometimes, sabi ninda, when we ask for something and we know that we are really prepared for it, God or the universe will give it to us. So, yun man That's feel ko that time. So, parang, in our pageant, talaga kung para sa to, itatao yan sa to. So, girls, I am Sometimes. very proud of us. Congrats to all of us. Galing. Congrats. Pero Ate Iris,
Dalan ako katong Miss Kaugma. Saka nag-glow ka talaga that night. Deserve mo to. Oo, may mga glowing moments talaga kita. Correct. diba? Totoo yan. Kapag Totoo sabi yan. nila sa competition, kung si may pinaka-glowing na Dominik aura. glow, parang para sa iba. Then doon napansin, nag-glow man ako. Yes, you're glowing! Nahahawa Kuya din ako. Noy, Liwanag! Liwanag. ka ngunyan, Kuya Noy. Liwanag ko yung maniklong ko yan. And na, Okay, syempre, inibistado ko ay, ni. Yan, my mom, si Pura Luisa. si Ma'am Pura Robredo Luisa Villafuerte. Magtuto. So, ini si Ma'am, very important person sa buhay ni Kuya Yes. Noy. She is a former multi-awarded principal of Camarines Sur National High School, proponent of Balik Adal project under her leadership as principal. The student pavilion was built. Consultant of Camarines Sur Head Start program. So, grabe, achiever pala ini si Ma'am. Maswerte ako, saro ako sa pinakagwapong aki. Magtuto. Yes naman, Kuya Noy. Ang mga tugang ko kay matuaman sa ko, kaya pagbibigyan ninda ako ngunyan. Okay lang yun sa inyo. Saka Kuya Noy, na-mention sa ko kang mother ko na si Ma'am Pura Luisa, katong time niya, dakol pong produkto kan kamhay ang nag-shine. Na-cultivate po talaga si mga talent nila. Totoo yan. Si Mama istriktong maray. Maski sa kuya, maski ngunyan, 90 years old na si Mama yaon sa kay Bangko Sarong. Talagang dayan nagpupundo na magpagirumdum sa ko. Ang hiling niya sa ko, pirming una mo, aking salit pa rin. Aking pa rin. I'm so happy na kay Bangko siya. For me also, it's a privilege din na kay Bangko sa ko yung ina. Na hiling ko siya, nabibisita ko, pirming paghuli ko, pagbanggi, maski pagal na ako, binibisita ko si Mama. And I'm really, thankful na kung bako si Mama, syempre, mayo ako digdiyo sa kinaban. Yes, that's Diba? Mothers really are the So, best. kadakol pag po kitang mga istorya ni hatod sa Saindo, don't change that channel, maparadyo man o sa social media, mabalik po ang Saindo favorite Saturday Kabarkada, ang Marhay na Buhay with Kuya Noy. Marhay na Buhay with Kuya Noy. Ngunyan na pagkaaga, saro na naman sa satuwing kadistrito ang tatawantang ning tabang, dalanon tapo ini. Ako si Alberto Samar, taga San Jose Pili, Camarines Sur. Ang edad ko 75 anyos, taga San Jose. Ako ang mata ko ngunyan. Ako pasalamat ako kaning mga taong nag-organisar kan mga arong kaning okasyon. Ta kami dahil na nagbayad. So inot ko kantong pagbayad kan mga panahon. Pagpaupera ko kaning inot, nagbayad akong 35,000 ka ito. Tapos ngunyan na outro, kaya kami nagkapasalamat. Dako nagkapasalamat. Lalo na ining sakuyang mata, naduwang gayo ang sakuyang tig-operaran. Nakaminos akong 11,000 sagod ang bulong. Kaya kami dako nagpasalamat kay Nonoy Magtuto, kay Mayor Tambong Kalunta, kay Governor Louie Villaperte, Luigi. Kaya dako lang pasalamat ni. Dako kami nagpasalamat lang bang makaulay ko diyan. Dako lang bagay ngayon ni. Nagginimo sa tuya takita titirios. Kaya kami dako lang pasalamat sa padi na nagkuyang kaniyo. Gabos na nagkuyang kan okasyon na ini. Salamat sa Indo Gabos. Kapasalamat kami. Gabos kung nakaulay araw kaniyang
kuyan sa kuya. Kantong inot, ang mata ko, halipot na sa paghiling ko, tapos ang ang paghiling ko, pirmi ng maambon. Kaya ako nagpursige na paupirara na ini. Talipot ng maray sa paghiling ko, dahil ako abibistong tao. Garumayo na, nadadasmag na ko. Kaya araw kayan, so kuyan. Sabi kan si Mata, sabi kan si Doktor, itong yaw na kami nagpipila na, sabi ko, nganya ko, itong operaran ako, saro lang ko ta na, kundi sabi ko kay Doktor, nako Dok, pwede ka ako, sabay mo na lang. Sabi niya, ano, kaya mo anya? Ako, Dok. O sige anya, titingnan natin. Kaya ako, kuya na kong duwa na na-operaran sa ko. Dakul akong pasalamat sa mga doktor na araw kaniyo ang nangyari sa kuya. Kaya ngunyan, maray ng paghiling ko. Kuya na, malinaw ng maray. Kaya kamo, iyon na ni, magpakuya na kamo. Dahil nag-inquire ang barangay mi San Jose na araw niya kani, na siring niya kaniyo, magduman niya kamo, tayo ngayang libre ngayang pa-operar kaya kang mata. Kaya kami talagang desidido kami nagpursigit at talagang kaipuanakan matami na maglinaw ang paghiling. Ang pagmati ko ngunyan, garo sulit sa dati, kan si Hubin pa ko. Kaya magayon nun, successful so operasyon sa kuya. Kaya nga ni, nagkukuyan ako na pasalamat ako kay doktor. Nabisto ko sa doktor nag-operas ako, mapasalamat ako. Nagtatrabaho po ka naman yan tayo? Dahil ako nagtatrabaho, retire na ako. Sino po nag-aalaga sa kuya? Si Agong ko nag-aalaga sa kuya, mga aki ko. Iyo po nag-aalala yung yan na operahan? Iyo yaon igdeyo. Ako nagpapasalamat ako kang kuya na ini, okasyon na ini, ginibong ini yung libreng operasyon, tagdaming namino sa muya. Kaya ako nagpasalamat kinunoy, kay Mayor Tambo Galunta, kay Gobernador, kay Louis, kay Kuya. Oo. Kaya Gobernador Luigi Villaperte. Papasalamat ako sa iya at akong bako sa iya dahil mangyayaring araw kanina nakalibre baga kaming grabing gastos mi kuta na nakitios man ngani kami. Mga doktor, sa kapasalamat ako, lalo na so nag-operar sa kong mag-ianon so kuyang kan mata ko, mayo kong namati, kaya pasalamat ako. Dakol pa kita ang mga istoryang mataong kaugmahan asin impormasyon. Sa pagbabalik yan, kang Maray na Buhay with Kuya Noy! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Maray na Buhay with Kuya Noy! Ini ang sa tuyang Episode 3 Trivia Question. Ano ang pangaran kan Maray na Buhay with Kuya Noy guest celebrity for today? A. Marco Gumabaw, B. Mario Dumawal, C. Mark Bautista. Just type the correct answer, name, contact, and address in our episode link para sa chance manggana ng cash prizes. Kaya dala na ng MBN, asin maging winner ka sa Kadistrito Winner Ka segment. Abangan ang next week ang pangaran kan sa tuyang maswerteng nanggana. Mga kadistrito, ini ang maswerte ng gana ng 5,000 pesos sa satuyang second episode trivia question. Ang nanggana, si Miss Beverly Arreglo. Congratulations sa Beverly! Mga kadistrito, ini po ang mga maswerteng nanggana ng 300 pesos na nag-share kan sa tuyang episode 2. Ang first winner, Catherine Notario Masapol, ang first winner. Ang second winner po, si Raquel Malinisa. And ang third, si Julie Calisura Opeña. Congratulations po sa indong tulo. Halaton talang po ang apod kang MBN staff para sa pag-claim kan sa indong mga prizes. And syempre, para sa mga gustong manggana, padagos lang magtutok sa Maray na Buhay with Kuya Noy. Si Rena Francisco, hali po sa Calabanga Camarines. Na-receive ko na po ang sakuyang ng ganaan sa iyang programa. Masasabi ko po kay Kuya Noy is,
kadakol po siya natatabangan and kadakol po akong nanodan dahil po sa tuyang nalalantang Sabado. Salamat po, Kuya Noy! Kadakol pa po kita mga papremyo sa mga masunod na episodes. Kaya tutok lang mga kadistrito. Sarong oras na naman ang nakaagi at natapos na ang satuyang episode for the week. Grabe Yes. kaskaso, ano, Rain? Correct. Yes, Miss Iris, for sure kadakol ng mga kababaihan ang na-inspire and na-empower sa satuyang episode mo niyan. Kaya mga kadistrito, tutok lamang kamo pirmi sa indong favorite Saturday Kabarkada. And also, we have more surprises and prizes to be given away. Kaya dapat pag Sabadong aga, MBN lang. Matik na dapat yan. Yay! Salamat Iris, Rain, and Alex. Thank you so much sa oras nindo. And syempre, salamat po sa satuyang mga viewers, listeners, mga ka-netizens, and sa satuyang mga kadistrito. See you all next week. Magrilingan po gihay kita sa programang sa indong istorya, ang bida. Syempre, and special shout out kita sa satuyang special guest sa bago, si Mr. Marco Gumabaw. Thank you, Thank you so much, Marco. Sir Marco. So sa programang Strictly Good Vibes Only, Programang mataoning inspirasyon asin motibasyon. Programang madangog sa saindong boses asin opinyon. Programang mapagiramdom na dapat pirming marhay asin totoo para sa marhay na buhay. See you all next week. Digdi lang yan sa Marhay na Buhay with Kuya Noy! Kami iyong inaalala, gusto mo kami maging masaya. Busilak ang iyong kalooban, at hikain mo ay kay ganda. Nasa iyong dugo at puso, pagmamahal, serbisyo publiko. Pag-ibig mo sa kapwa ay siguradong totoo. Noon ay Villaferde magtuto, wanted sa Tercer Distrito. Your love for us is true, that's why NVM